to use it like this or like this. Pwede rin naman sa gitna if gusto nyo naka-angle na ganito. Ita-tighten nyo lang rin yung lock na niluwagan natin kanina. So this is the unit and these are the parts or the accessories na magkukompleto sa unit natin. As always, the powerhouse warranty card and the operating manual. And these are the other parts na isa-isa natin i-assemble para makita nyo. We will start with the rubber footings. These are the rubber footings. Meron tayong 4. All corners ng base ng ating machine, meron ito. Napakahalaga ng rubber footings sa isang machine, lalo yung mga ganitong stationary. May iiwasan yan yung vibration. At the same time, hindi siya gagalaw-galaw or madaling ma-move. May iiwasan natin yung aksidente or sudden drop ng ating machine. Especially kung maliit lang yung surface ng pinagpapatungan mo sa kanya. Sundan mo lang naman yung pagka-curve niya. Yung mas mataas na part, yun yung nasa loob. Then, meron tayong groove. Yung groove na yon, ikakagat mo lang dito sa may pinaka-outer part ng base natin. Since rubber naman siya, mabebend mo siya or may stretch mo siya outward. Next, we will install this stopper rail. Dito siya nilalagay. May included na tayong open wrench para ilusin yung bolt na to or yung nut na to para maikabit natin to. The stopper rail, pwede mo siyang itaas, pwede mo rin ibaba. But pag binaba mo siya, don't let the stopper rail bottom sumayad sa belt sander natin. Siyempre magagasgas to. At the same time, hindi makakaikot ng maayos yung belt sander natin. So, maglalagay ako ng allowance ng mga iting, mga 1 to 2 mm. Then, tighten the bolt. The purpose of this is, the rotation kasi ng ating belt sander ay counterclockwise or papaangat siya. So, if you're going to sand this piece, meron kang babanggaan sa kanya. So, kung wala kasi yan, pwede kang mahila hanggang dulo. Dito, mas komportable mong masasand yung mga small workpiece mo using the belt sander. The next thing we need to install is this plate sander. Yung iba ang tawag dito, disc sander. May free na rin siya, I think, Grit 80 na sanding pad with adhesive. Before natin idikit sa ating plate or sa disc, punasan muna natin siya. Make sure na wala siyang alikabok or kahit patak ng oil. Sa pagpunas, gamit tayo ng tissue na hindi naghihimulmol or yung walang fiber. If meron kasing dumito or merong oil or yung mga fibers na galing sa pinamunas mo, hindi 100% na thoroughly nakadikit to. Madali lang rin siyang matanggal. Pwedeng ito yung ilapat mo at itataob mo sa kanya to. Para matansya mo yung edges niya sakto. What if naman ngayon naubusan natin yung grit nung liha natin? Pwede mo siyang i-peel off or gamit ka ng heat gun. Pag na-heat gun mo siya, maglulusin ngayon yung adhesion niya. So madali mo siya ngayong matanggal. And pwede mo na siyang palitan ulit ng panibagong sandpaper. So may nabibili naman tayo online. I will put the link sa video description at sa comment section ng video na to. Yung link kung saan ka pwedeng makabili. If gusto mo naman mag-DIY, pwede rin naman. Kuha ka lang ng gusto mong grit. This is 120 grit. Patong mo lang to.
yung pinaka-plate mo. Then, i-trace out mo lang siya. Ikat mo lang siya. Then, yung pinaka-plate natin, pwede mo siyang lagyan ng contact cement. Then, dikit mo na siya. Pag ipipilop mo ngayon yung sanding pad na to, ihitgan mo lang rin siya ulit para mag-loosen din yung adhesion ng contact cement. Mapapansin nyo, yung shaft na to, meron siyang flattened part. Yung flattened part na yon, dun yung kakapit yung screw natin. Then, ihigpitan natin yung nut na yan using our free hex wrench. The next thing that we need to assemble, yung ating table console. This is the table console. Buo na to or assembled na to once na ma-open natin yung box. Ang nakahiwalay na lang yung attachment rod niya. Connecting our table console going to our unit. Ito, may angle stop to. So, from 0 degree up to 60 degree. So, mas ma-appreciate natin yung function na to once na naka-install na siya sa ating unit. Pansinin natin yung ating kasama na rod. I think mga nasa 3 inches to. 3 to 3.5 inches yung haba niya. Meron siyang rabbeted part kabilang dulo. Mas mahaba, mas mahikli. I think yung mas mahikli, dito natin ilalagay sa table console natin. Suot lang natin sa provided na butas dito. Then, higpitan natin yung nut na to. You could also use our free open hex wrench para panghigpit sa kanya. Make sure that this part ay nakaparallel siya dito. So, dapat level siya. Yung pagkaka-level kasi nito, may factor din yan sa precision ng pagsasand natin. Lalo, mahalaga sa atin yung pagkaka-angle ng workpiece natin. Itong rabbeted part ng ating rod facing us. Para dyan ngayon kukuha ng higpit itong ating attachment na to sa unit. Diyan kasi tatama yung pinakadulo ng ating nut. Diyan siya maghihigpit. So yung distance again of our console table to our sanding disc, huwag naman masyadong malayo, huwag din masyadong malapit. If masyadong malapit, baka tumama lang rin siya sa sanding pad natin. So mahihirapan din siyang umikot. Like what I've said about this attachment. Ito kahit nakaganyan, wala namang problema. Kasi bilog naman talaga to eh. So hindi ganun kalaki ang matter nung pagkaka-align niya. Pero aesthetically, mas maganda naka-level siya. These are the allowances that I provided. You could use this as a visual reference kung paano ko sinet up yung sa akin. So let's start with 45. This is the most common. If ever na hindi mo makakuha yung accurate measurement, no? Nakatilt na siya, nakatama ka naman sa 45 degrees etong araw na to, pero sa actual hindi. Ang gawin mo, sundin mo yung tama. Tanggalin mo muna sa isip mo na sinusund mo yung araw na to. Mag-base ka sa actual, and then saka mo itapat yung araw na to by loosening this screw. So, for example, yung actual niya ay naka 45 degrees na, luwagan mo to, then itapat mo yung pinaka-point ng araw natin sa 45 degrees. Saka mo siya higpitan ulit. So, every time na gagamitin mo ngayon yung table natin, accurate na yung measurement na makukuha mo. Let's now check kung accurate yung 45 degrees natin using my speed square. Yung pinakailalim dapat nakalapat siya sa surface nitong ating disc or yung plate. Then itong gilid, i-level natin dito sa ating table. So from here hanggang doon dapat pantay siya. So ayan, pantay naman siya. Means accurate yung pagkakaset ko ng 45 degrees niya. So pag minove natin sa 60, 15, 30 or any degree angle na gusto mo, accurate na yan. Then we have this angle stop. Same with the miter gauge of the table saw.
Pero hindi naman tayo magka-cut, hindi naman tayo magma-miter cuttings. Angle stop ang tawag if you will use this dito sa ating unit na pang sand. Meron tayong slot dito na saktong-sakto to. So this slot will serve as the rail of our angle stop. You could also set it on your desired angle. So 60, 45, 30, 15, and then sa middle 0, 15, 30, 45, 60. And aabot pa yan ng mga 65. So kung itatapat mo siya sa 0, naka 0 degree tayo. Kung 45, naka 45 degrees din tayo sa table natin. Ang galing, di ba? So sa isang workpiece, pwedeng dalawang angle na sides yung makuha mo sa kanya. Pwedeng i-tilt natin sa desired na tilting degree yung table console natin. At the same time, itong angle stop natin, mabibigay din natin yung desired na angle na gusto natin sa kabilang side na masand natin. And this console table can also be placed here. So kung nagamit natin siya sa ating disc, pwede natin gamitin sa ating belt sander. May provided na hole din dito para maisuot yung rod natin. Same sa kanina, tansahin nyo na lang yung distance hanggang sa pinakadulo ng console table. Kung anong gustong distance na prefer mo. Basta wag lang siyang touch. Then yung nut na ginamit natin kanina, yun na rin yung gagamitin natin. Meron na tayo ngayong extended table para sa belt sanding function natin. Paano gamitin to? Pwede natin tanggalin itong stopper rails. So pag natanggal natin to, pwede tayo maglapat ng level or kahoy. Ilalapat mo yung kahoy dito. Pwede mo rin ilapat dito. If bababa siya, pwede naman natin siyang i-adjust dito. So nasa inyo na rin yun, anong taas yung gusto mo dito. Pero syempre, mas pinaka-advisable, ka-level siya dito. Kung magsasand ka ng mahahabang kahoy, pwede mo siya ipatong dito. Then balik-balik mo na lang siya. Baliktad mo, dito naman yung kabilang dulo. You could also use this angle stop here. Before natin siyang paandarin, ipapakita ko muna yung ibang parts niya. This is the motor. At the back, makikita natin yung exhaust part niya. We have the cord here at the back. The on-off switch. And then the cord coming from the switch going to the motor para mai-on yung power niya. This motor, it's transferring its rotating power using a belt. So yung belt na yan, nakakonekta siya sa shaft na to. Yung shaft na to ang nagpapaikot sa roller part na to para umikot yung ating belt sander at nakakonect sa shaft para mapaikot yung ating disc sander. All the details you could see here naman. The model, disc diameter, motor power, belt size, and the table size. And now I will show you how to replace the belt sander. This belt included na rin to sa package natin, so libre na siya. Pero what if gusto nating palitan to? Gusto natin magpalit ng grit or worn out na siya at gusto nating palitan. We have this lever, push it towards there. Yan, para malusin yung tension. Uhugutin mo lang siya. Ang pagkabit sa kanya, may arrow yan sa loob. Since ang ikot ng ating motor ay counterclockwise, dapat nakasunod yung arrow sa kanya. So kung pag ganito ang ikot, counterclockwise, dapat doon din nakaturo yung arrow. Paano siya ilagay? Ibabalik mo lang siya or i-overlap mo lang sa front roller at saka sa back roller. To lock it, pull towards you yung lever natin. So yung tension niya, sakto na. To check if okay yung pag-install natin ng belt, dapat hindi siya lalampas sa magkabilang side ng roller natin. At para saan naman yung screw na to? Ang tawag dito ay knurled screw. Yung knurled screw na to, hindi tayo mag-a-adjust if masyadong kumakain pa kanan, masyadong kumakain sa kaliwa pag umandar, pwede natin i-adjust dito. Before using this unit, we could also check these warnings first. So, what are we waiting for? Tara, gamitin na natin. These belt sanders can be tilted up to 90 degrees. I just removed this disc
Pero if may open wrenches kayong mahaba, you don't need to remove that kasi maaabot mo na yung screws na to eh. Ito kasi, alanganin. We will loosen these screws. So, niluwagan ko lang to. And ito. Hindi kailangan masyadong maluwag. Yung tama lang para maiangat natin. Ayan, naiangat na natin. I'll put it back na. So, we could tilt it up to 90 degrees. Machi-check natin yon based sa ating console table. So, pwede natin tanggalin to and then pwede natin lagyan ng speed square para ma-check natin kung talagang naka 90 degrees siya sa table natin. We could use it like this or like this. Pwede rin naman sa gitna if gusto niyo naka-angle na ganito. Ita-tighten nyo lang rin yung lock na niluwagan natin kanina. I-just check kung wala ang problema yung pag-ikot niya. So yung belt natin, kumakain siya sa kanan. I'll show you how to properly adjust this. Papaandarin muna natin siya para matimpla natin using this knurl knob. If kumakain siya sa kanan, pihit lang tayo. If kumakain naman siya sa kaliwa, pihit tayo ulit. Hanggang sa makuha natin na habang umiikot siya ay hindi siya gumagawi sa kanan at hindi siya gumagawi sa kaliwa. Means, okay na yung belt natin. Maganda yung belt sander natin if mahaba yung ito-curve natin. For example, ito. Mahaba and then may curve. Pwede natin tanggalin yung stopper na to para dito ko siya ipapatong. Pwede naman on this position. Let's now use the disc sander. Actually, the small pieces na gusto natin i-sand, marami tayong options eh. Pwede dito, pwede dito. Depende na lang sa atin kung paano natin ma-maximize yung magagandang features ng machine natin para sa advantage. Very important sa shop natin, especially if you're dealing with small crafts. Saan makakabili? I will put the link sa ating video description at sa comment section. Once again, ako yung DIY Dad hanggang sa muli.